What's up mga kapadyak? Kamusta kayo? Panibagong vlog na naman. At yun nga, ngayong araw magre-review tayo ng HUBS, Tunog Mayaman HUBS, courtesy ng kaibigan natin na si Kuya Domski. Ang pangalan ng bike shop niya is Jared's Vulcanizing and Bicycle Shop. Located siya sa may Pasay City, sa may E. Rodriguez Street, sa may Malibay, Pasay. Tapos yung landmark niya is tapat mismo ng Pasay City East High School. Una-una mga kapadyak, i-review natin yung kung ilang pulse yung HUBS na to, kung gaano kalakas yung tunog niya, kasi mamaya meron din tayong sound check nitong HUBS na to, at kung magkano yung SRP niya sa kanya-kanyang bike shop or different bike shops. At pangatlo, i-review natin kung true axle ba siya. So ito yung HUBS ng MAXZONE stroke 1.0 mga kapadyak. Meron siyang 32 holes, naka-ball type na rin siya na 6 bolts, tapos 4 pulse na tunog mayaman, tapos nakaka-C type na rin siya. Tapos yung bearing niya is F-2 bearings hanggang R-2 bearings. Tapos yung front and rear skewers niya is naka-alloy na rin, and hindi siya naka true axle na HUBS. Yun yung quick review ng ating MAXZONE HUBS mga kapadyak. Ngayon pakita ko sa inyo yung itsura nito. Yan, kita nyo ba? MAXZONE 1.0 HUBS. Ito yung bagong model ngayon ng MAXZONE. Meron silang nirelease 2 years ago na sobrang tibay pa rin. Yun yung gamit ng kaibigan ko, yun yung sinabi niya sa akin. So itong tunog, yan. So sa sinabi ko kanina, meron siyang 4 poles na ngipin. So nasa ilalim to nito, ito yung tinatawag na free hub. So pagtatama yung spring, yun yung tumutunog. So ang kinagandahan nito mga kapadyak, yung isang poles niya, merong 3 ngipin yung spring. So kaya pagka ginanon mo, pag pini-free wheel mo, yun yung pumapalo ron sa free hub natin. Yan yung nagkukos ng tunog. Yung presyo pala nito sa mga nag-aabang dyan, ang presyo nito is nasa 2,800. Depende yun sa shop. Depende yun sa mga shops na pagtatanungan nyo. Kasi lalo ngayon, gaya ng lagi kong sinasabi, mas mataas yung presyo ngayon kasi medyo demand yung bike, especially yung parts niya. Okay, so 2,800 dun sa Jared's Bicycle Shop dito sa may Pasay, sa may E. Rodriguez Street. So sa mga gustong pumunta, drop by lang kayo, at meron tayong mga mga accessories, bike accessories, mga gulong, laging may mga bagong delivery doon. At the same time, nagtitinda rin sila ng mga belt bike. So visit nyo na lang Jared's Vulcanizing Shop. Lastly mga kapadyak, gaya nga ng sinasabi ko na itong tunog na to, hindi pa ito yun, kasi pag once na nasalpakan na to siya ng well set, nag-iiba yung tunog niya, which is yun yung magiging original na tunog niya. So pakinggan natin yung sound check nito. Sobrang panalo yung tunog mga kapadyak, di ba? Ayos na ayos, sa halagang 2,800 meron ka ng tunog mayaman na HUBS. Sa mga gustong mag-avail, available siya sa Jared's Bike Shop dito nga sa may E. Rodriguez Street, sa may Malibay, Pasay. Search nyo lang sa Google Maps yung Pasay City East High School. Nandun sa tapat lang nun, may kita nyo na. PM nyo lang din ako kung gusto nyong pumunta para may access ko kayo, yung way especially. So yun lang mga kapadyak, dito lang natatapos yung HUBS review natin ngayong araw. Hanggang sa mga susunod na mga videos natin. Sa mga bago lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-like, subscribe, comment, tsaka pakipindot yung notification bell para mas ma-notify kayo sa mga bagong videos natin every upload. So ang ating kasabihan, maraming salamat, amping muntanan.